Hi guys, happy weekend. Hello everything. Hello. Ayan, salamat sa 2 million over there. 2 million in the house. Hello. Hi, sister. I love. Kumusta, sisi? Ayan, salamat. Ayan, just take a look, na Nightbot will drop your link. Dito gabi na. Tulugan na ba? Dito hapon, madaling araw sa Pilipinas. Ayan, shout out sa 2 million in the house. Napaaga ang aking LS kahit naka-schedule ng 7. Wala kasi akong gagawin. Kasama ka. Okay Ayan, shout out 3 million. Ayan, shout out naman sa 4 million. Thank you so much. Di ko alam. Ingatan mo siya. Naliwala ko dahil sa'yo. Nawala mo nagsaysay pumamahal. Uy, sis BG lang, antok pa ako. Sige sis, hala ka. Bakit gising ka pa? Gusto kita isayaw lang mabagal. Gusto kita isayaw lang mabagal. Put your head on my shoulder.
Squeeze me up sometimes. It is such a lovely. It is such a wonderful. It is such a precious. There's so many sana. Kailangan mo ay aking pupunta. Gusto kita isayaw ng mabagal. Ayan, hello Kabsat! Kumusta ka na Kabsat Rebea? Dikit mata sa musika. Ayan, salamat sa 5 million. Ayos met Kabsat. Nyoras ditan Kabsat. Pa nagtuturogan. The only one for me. Can't take my eyes off you. I wanna go with you so much. Nobody gonna love me better. I must stick with you forever. Nobody gonna take me. 8:30 p.m. Nasapa pa'y garod. Money pa'y Kabsat. Money. Congratulations Kabsat kasi money ka na rin sa wakas. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lang ikaw nasa puso't isip ko. Isip ko at inaano ka na namin. Sita, namin. Sita. Piling ko pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pa nga kung ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin. Ayan, matulog ka na dyan muna, sis Donna B. Kahit simulan aking mababaliw sa'yo. Manoodin dyan ka ba? Laging pumupunta. Nilasahan ay surpresa ka laging dala. Masaya-saya, ayoko lang pahalata kasi okay. Ayan, sis Nadia. Kumusta sisi? Salamat. Ayun, may jacket na kayo dyan guys. Pwede na po kayong magbaba ng bahay nyo. Hindi kita kasama. Kung mag-alala, kasi kung mag-asawa, nagkaalalay sa mga bagay. Malaman ako sa sarili, laging nagdaan ka. Isayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Ganun ko lang di kaya, buhay na wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, di na ka nang makikita. Salamat sa BG. Sa iyo, hindi na maiisang malita. Ikaw ang laging palaging ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nakapaganda na, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na magagagawa, magkagatok na sa'yo napadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig ko lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Karin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal pa rin kita.
Ikaw lang ang pinaka, wag mo lang ingatan sa aking mata. Miss pa kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Nagalang na naman sa'yo apoy. Bakit ba May nakita kong isang lalaki, di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. ikaw na lang ang katabi buong gabi? Kung pwede tayong magpapagalalamig o magdamadagas hindi buong gabi. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko yan maamin, kasi siya ko'y nahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa tanglamas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede sana napasakin mo. Gusto mo sabihin pa mo, kailangan mo. If you want me, baby, tell me if you want me. If you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, ka na. Di na ko galit, baby, okay ka na. Hinihintay kita, di ko kanina pa. I just want your body, ka na. Pinaka, wag mo lang nalata sa aking mata. Pinaka, Ikaw na pala, may-ari ng damdamin na nilalito. sabi na lang, okay lang ako. Parang tanga, Kausap ang tala at buwan. kita'y na meron sa Gitna ng gawa. Akala ko'y tayo. Akala ko'y hanggang tayo. Kaya't humihiling ako kay bahala. Sana'y hindi siya nilalaban. kapag naalala ko mga araw na Magkasama tayo. Salamat sa 6 million. ganun na pala tayo dati kasaya. Inaalala ko dahil sa'yo. Nawala mo ng sasayang mahal. Naghay-tagay ko rin pinubuo. Salamat sis Nadia. Thank you so much. Tignan ko yung bahay mo. Mansion na siguro bahay mo, no? Subukan mo at pamihan ang ating tapos na ang lahat. Nandito pa rin ako. Kita'y kaya muli magkakatawa. Di ko alam. Di ko alam. Ingatan mo siya. Kinawala na to dahil sa'yo. Kinawala na ng saysay pagmamahal.
Nagbibigay tuloy. Nagbibigay tuloy ang puso ko. Gusto kita isayaw ng mabagal. Gusto kita isayaw. Salamat 6 million. Thank you sis Donna. Matulog ka na dyan sisi. Pagising mo dito pa ako. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? Yes, I miss isayaw ng mabagal. Gusto kita isayaw ng mabagal. Wow. To be your lady. Only one. I wanna hold you so much. Ayan, patamsak ko sa premiere ni Sis Nadia Kanaan. Ayan, tamsakan ko yan, Sisi. Ayan, pang 16 ako. Nagawas. Ayan, salamat sa 4 million in the house. Thank you po. Di na harang makikita. Ayan, pinin ko na sa taas yung premiere mo, sis.
Masalang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na nagagawa, magkagatog na sa'yo kapadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na nakakainis kita. Hello, ate! Hello, ate! Shout out sa'yo, ate Harlene Ben. Anya, Timaubra. Kasangpit ni galing mall. Wow! Sabagay, weekend ngayon. It's time to gala-gala. Ang ganyanin natin, alam na ang simbahan mo ang nakita kita. Makabalit, ang walang magkagalit, ang Pay viewers ko nakaturog na pay. Tulog pa. Wait lang po. Okay, the ticket. Now.
sa'yo. Nawala lang sa sayap na mahal. Naghay-tagay ko rin pinubog. Kaya-tagal ko rin iniisip. Sa subukan mo at pagbibihan natin lahat. Matapos na ang lahat, dito pa rin ako. Ilan kaya hindi nakakatawa? Di ko alam. Iyakan mo siya. Gusto kita isayaw ng mababa. Gusto kita isayaw ng mababa. Put the moon on my show. Don't be in your arms, baby. Squeeze me up so It is tight. actually lovely. It is actually wonderful. It is actually precious. There's so many Sana katawan mo ay laging oh. gusto kita isayaw ng mababa. Gusto kita isayaw. Sige ate, thank you. Sarap naman yan. Sumasibay sa musika. I want to be your lady. Like a dream come true, true. Wanna be with you, dream. Yeah, let's stay the same. And you're the only one for me. Good to be true. I wanna hold you so much. Nobody better. I must be with you forever. Nobody gonna take me higher. Namakan. Gusto kita. Feed the chicken, I said first. Come on, baby. You can put nuggets in the air fryer. Oh, Ayan, pa-thumbs up po sa premiere ni Sis Nadia, guys. Yung nakapin po sa taas. Thank you. Salamat sa pag-ibig mo. Even na lang dito nasa puso't isip ko. Isip ko at naamin ko ng naminis kita. Naminis kita. sa akin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangako ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey, darling baby, di naman ako makikita na katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki magpagaling sa'yo.
Oh, Panoorin dyan ka ba? Lagi tanong ka ba? Saan ay sika sa karaming dala? Sa ayoko lang pahalata kasi okay na naman ako kasi nakasama ka. Okay. kung kailan ka inaisip na bibitawan, ikaw yung paraiso, di ba? Kapag hindi kita kasama, kumakilala, bakit ko mag-asawa? Magkaalalay sa anong bagay, malamang ako sa sarili, lagi nagaan ka. Isayaw ng mabagal. Gusto. Hanggang hindi ko kaya, wala ka. Kahit saan man Wow, tayo yummy. magpunta, di na tayo magkikita. Lumiyong bagal, gusto ko sa ikaw. Kung ako sa iyo, hindi na maiisang mahintang. Parang iba, ikaw ang naging malamang pintina. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalandanan, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na nga magagawa, magkakating mo sa'yo pagpadama. Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at tinaamin ko na namimiss kita. Namimiss kita. Pili ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko kung aking ipagkarisal pa rin, di ba? Ipagkarisal pa rin, di ba? Daming premiere ah. Manood tayo ng video. Ba't ayaw niya makita? Lagi lang, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ngunit tayo magsasama. Ayun, sa ka nagkita pa iti, dati awa pa ewan itlog da? Hello, kamusta tayo, Jay? Kunin mo daw para ilagay mo dyan. Ay, ilagay ko. Mag-harvest ka ng itlog. No, that's not. It's new. Kailangan nyo harvest na itlog. Ayan, salamat Kamsat. Magandang hapon. Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinahuli, di ko na maamin. Kasi sa'yo ko ay mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sa lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede sa'yo na mapasapin mo, gusto mo sabihin mo. Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby. Di na ako galit, baby, okay ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body. Kapag mo na minata sa akin Salamat 5 million in the house. Thank you, Kamsat. Kasabi na lang ng okay lang.
Expired na siguro. Nag-lapse na. Ayan guys, padikit po sa ating... Hello, Ma'am Shika Smikay. Kumusta? Ayun, si Pogi, sabi ni Ma'am Shikikay. Ayan, 6 million. Thank you. Ayan, happy weekend sa atin. Happy weekend. Ayan, si G. Gomez. Kumusta ka na? Salamat sa pagbabalik. Ayan, 8 million in the house. Daan lang ako ho sa ingat po. Sige lang, Ma'am Shi. Thank you so much sa patamsak, sa pagdaan sa akin. Ilaban mo siya. Oops, my harang. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay guys or just type Ilocana. Ayan, nagbaba ng bahay si CG Gomez. Ayan, dikitan mo yung mga ano natin dyan, yung mga binababa ni Nightboat. Mga ano dyan, mga supportive and legit friends of mine. Ito mga taga US, Canada. I can dream of you. Wanna be with you. Can't stay the same. And you're the only one for me. Can't take my eyes off you. Musta? Sabi ni Daddy 5 minutes tapos 5 minutes doon sa air fryer.
Salamat sa pag-ibig mo, ibig mo lang nasa puso't isip ko at inaano ka naman, salita, salita. Pwede ko ba wala ka na sa piling ko? Piling ko ba ako dito dahil sa bari kita? Dito dahil sa bari kita. Sarap. Hello, Kabsat! Hello, Kabsat Jovita. Ayan, patamsak po sa premiere ni Kabsat Jovita, guys. Ayan, to. Ayan, pang 11 ako, Kabsat. Everybody shake it, baby. Kita kasama, kumagisay para kain ng lalis at mamagay sa sabay ng Kahit saan man tayo magpunta, ingat ka ng pag-ibig. Huwag sa pagkakal, isa ko sa piling ko. Ako sa iyo, hindi na iisang lang ito. Sabi mo kung maraming piling, ito ang dalaga, isa sa ang wala kapag kapag-iba ng piling. Kasi lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na magkakagawa, magkagatot na sa'yo pagmadama. Salamat sa pag-ibig ko, piling ko lagi kang nasa puso-puso ko. Piling ko at inaamin ko na namin ang salita. You're welcome, ate. Nadaan na naman sa'yo ako. Ngayon, mag-flex ako ng mga bahay nyo. Harang! Waha! Ayan, andyan na si Kulal. Ayan. Ayan, magdikitan lang kayo yan sa baba. Ayan, 8 million in the house. Pero kahit naman oras mo ang katawan, kahit di ako sagang lakas mo kasi sa akin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baka pwede sana mapasakin mo. Gusto mo sa akin, pauwi na kami. If you want me, baby, tell me if you want me. If you want me, baby. I just want your body, baby. Baby, make it daddy, don't Kat na butirog man eh. Nagan.
Bakit hindi ako makabasa ng mga comment? Dapat nakalagin yung yung StreamYard sa YouTube mo. Hindi, di ba may dyan, may nakalagay dyan na private chat at saka yung chat. Oh, I-click mo yung chat, makakabasa ka pa rin, pero hindi ka makakapag-type dun sa baba kung hindi ka nakalagin. Thank you, CG Gomez. Thank you so much. Uy, nag-OBS nakapatay dyan account may sakot. Nagrigat nga suruton. bakit ganito to? Parang hindi yata tama itong pinagagawa ni Facebook ni Lolo Whitey sa atin. Apay, Hindi ako makakita ng comment. i-click mo nga yung chat. Oo nga, tinignan ko doon na wala naman yung monitor. Puro chat naman. Nag-G ka may isang cellphone mo na. Wapit nga data. Good. Nag-stop ka? Well, Ayan, shoutout sa 5 million. Check man ni Mother Dear. Ayan, 5 million in the house. 5 million lang. May kausap pa kasi si Hazel eh. hello sa lahat. Hello po. Naririnig ba ako? Yep. Nabaon yung kapiko. Tapos yun na tagmulmula. Pikas na yan, tagmula. Bakibibiyang ang gawin niya. Medium ka din. Di lagar paso, bagtit. Ay, Yak amo niya naganata mula. Ano? Bilbilonat. Ficus microcarpa, Indian laurel cutting CG. Bilbilonat. Haan? Alam na lanot. Nagpatubo nagpatubo ako ng yung kamoteng talbos ng kamote at saka yung talbos ng kamote. Yung kamote at saka bilunat. Binaybayat mo lang. Hindi naman yan, Kat. Hindi naman yan pinapatubo. Talagamot. Nakangindi na. So nga nagpatubo na kung na timot lang. On the way, CG, sabi ni Ate Jubita. Mo la umayon. I-share mo Butirog. Tuloy ka garap, bumaba na sa panag-share. Tapos muli ka ulit. Uy, Sige. wala. Ayan, Team, hello! Salamat sa pagpunta. Ayan, may jacket ka na, bebe. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo or you can just type Ilocana para si Nightfoot ang bahalang magbaba. Ayan, salamat sa iyong pagpasok sa aking live stream. Thank you, 5 million in the house. Oy, bakit ka dyan, bakit dyan ka naman nagpupuk
bakit dyan ka naman nagtatawag? Ayan, salamat sis G. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Ayan, magdikitan lang kayo dyan, guys. Guys, ayan, patusok din po sa premiere ni Ate Judita na sa taas po. Uy, hello, Kapsat Rapelia Flores. Good morning. Baoy. Dandy Kid CG, sabi ni Ate Jubita. Ayan, 9 million in the house. Hello. To support local restaurants, we've been to every Oops, city, yung including harang. Sige, Kapsat, sige. Thank you, Kapsat. Ayan, hello sis. Hello, hello at mabuhay host. Ayan. Hi sis Gemski, kumusta? Good morning. Hindi ka pa natutulog or ang gaga mo naman gumising? Ayan, magdikitan lang kayo dyan. Ayan, dikitan po ang ating mga binababa ni Nightboat. Ayan, RJ Rabanero, mega love shoutout, sabi ni sis Gemski. Ayan. Ayan, 8 million in the house. Hello. Salamat, salamat sa susugin ko. Nanood tayo ng video. Ito na pala ang 7 minutes. Ito na. Ayan, panoorin natin yung video ni Kapsat RJ. Ayan, salamat sa paharang, Sisi. Sige po, init mo nga ito, oh. Dapat remove the spoon. 1 minute. Ang ganda naman dyan, oh. GoPro yung gamit mo dito na Kapsat. Ayan, 6 million in the house. You came to me. Wow. Ganda talaga pag GoPro, oh. Nadia Canal, dan dikit tamsak sa premiere mo. Pakipisit na lang bahay ko, sabi ni Sis G, Team. Ayan, B23 Vlogs. Napanood ko na yan kay RJ. Sana all may passion sa vlogging. Ang gamit niya Sisi, GoPro. Early natin, sabi. Yes, oo naman. Para hindi tayo mapuya. So, kailangan natin mag-LS ng maaga. Para hindi tayo mapuyat. Balik ako, Ate Lucana. Sige lang.
Take your time. Ayan, million in the house. Hindi kaya ako nag-open ng YouTube kahapon. Teka lang, baba muna ako para bili pagkain. Yes, may GoPro naman ako pero di ganyan mga kuha ko, ha. Di ba pwede siyang, yung GoPro, pwede siyang maging 360. Pwede mo siyang ipaikot-ikot. Diba? Sus, palusot ka pa. Lalayasan mo na naman ako. Ayan, maaga siya ngayon para di siya mapalo. Para hindi siya mapalo, no ka? Walang gustong umakyat? Uy, akyat na kayo. Salamat, 8 million in the house. Naka-tune in ako, di ako aalis. RJ Rabanero, how to be you po, sabi ni. Pero ayan, naka-tune in ako, di ako aalis, pero bibili ako foods. Sige, dalian mo. Ubus na baon ko. Magsardinas ka na lang, uy. Sige na, dalian mo nga. Ayan guys, magdikita lang kayo dyan guys. Ayan, 10 million in the house. Okay naman sis, sa awa ng Diyos, ma-beauty, charot, ang kapal-kapal. May narinig akong sardines. Pahingi ako. Halika dito, sis. Hello, Auntie Joan. Walang sardinas dito sa Pinoy Store mo lang makikita yon. Hindi pwede, yung uso dito, yung Ligo, 999 sardines. Walang 555 sardines. 999 sardines. Muna ako. I-Demski mo na bago si RDB. Harvest time. Doon tayo sa manood tayo ng video. Mag-flex tayo. Doon tayo sa magugutom nga tayo. Mukbang with my family. Yeah. Good morning, everyone. Noy, Natoy. Good morning, Natoy, Ronald. Kunan Mang Joan. Hello, Karuba. Haha. Agburmuray ka, mama. Yes, we're on the way. Saan man. Anyway, it's a beautiful day today. Yan, lumabas na si Haring Araw. At kami ay mamamasyal ng aking anak since busy yung aking asawa. So, Natoy, good samahan morning. niyo po kami ulit Ronald. today and Tara, let's! Bye-bye! Po kami ngayon, mamamalay ng isda. Oh, fish. Sobrang. Squid. Squid ba? And then? I know, anak. I don't know yet what we're gonna buy. Dito na pala ako sa taas. Kilo. Uy, shrimp. Good morning. Medyo makakatipid. Yung Mushroom. Sale. CJ, where's my coffee? Di ba ito yung mangga hindi?
masyado pinapansin sa Pinas, pero dito, ang mahal-mahal. Ayan, 9 million. Ay, ako na pala yan, ha? Ba't ko narinig, ba't ko naririnig ko kako? Yes, ikaw yan, sis. Kaya po, papunta na po kami doon sa aming destination, which is bibisitahin ko mga kapatid ko. See you there. Bye-bye. Yan, ready na po. Ayan, magdikitan kayo, guys. Dikitan nyo sila, Kapsat RJ, RGB10, Sis Jemski. Ayan, magmahalan kayo dyan sa baba. Si Borge. Sis Phil Mabuhay Life. Ayan. Nandito na pala ako sa taas. Aming pinag-imbili. Ay, ano yun? Kanina ka pa dito sa taas. Kaloka ka. Hello po. Yun. Kate Escalona. Thank you po sa pagdalaw. Yun. Kanina pa kita kinakausap kaya. Ito na po ang aming bukbang. Wow, ang bilis nakaluto. Dito po ako sa aking Uy, love square. loading. Pahingin naman ako. Kahit yung ano lang, oh. Ang sasarap. Madam, kahit buti lang yung akin, yung nasa lamesa o yung alak ba? Okay na yung sa akin. Grabe, ang sarap. Nagugutom tuloy ako. Yung sa akin, yung buti lang din, yung nakatayo ko sa unahan ko. Okay na yung sa akin yung buti. Bote talaga lang. Oo. Ayan, naka-on lang ako. Di muna ako mag-type pero nakikinig ako. Sige, explain pa more. Bili ka na lang ng ulam mo dyan, pagkain mo. Uy, may tahong pa, oh. Tahong at saka shrimp. Dandikit host. Thank you, Kate Escalona. Thank you po. Ayan, Kanina- mag-type lang kayo ng Ilocana dyan. Si Nightboot magbaba ng bahay niya. Kanina Hello, yung nakakagot. Nagsisi ako na yan yung pinili ko. Charot. Nagutom na tuloy ako. Ba't ang hina ng boses mo, Ronald? Mahina ba yung boses mo? Yeah. Ayan, okay na. Okay na, te. Aga nanggigising ako ng nanggigising ako ng tulog na Ronald. Hindi naman. Yan, okay na, Ay, te. ang Okay na. sarap. Oo, okay na. Uy, ubos ang isang isang kaldero sa akin yan. Uy, lobster. Ay, nako. Speed. Uy, grabe yan. Nakakaano Ano to. ba yan? Nagkakatay na ako. Charot. Hello po, Christy Montero. Hello. Uy, Ronald, pa-share naman sa community mo. Bumbungin kita yan. Ayan, Christy Montero. Hello. Good morning. Tulog pa siguro nga din yung mga lugit, eh. Ay, wag mong i-share dun. Bakit? Matagal na ako din nag-support dun. Kahit ako nga din. Hindi na din ako doon nagsusupport. Kasi lagi na akong natutulog ng Diyos ko, halos 2 araw di ako kumain dyan. Sobrang busog ko. Grabe naman yan. As in, ay, grabe. Ang sarap. Yan. Ako din, hindi na din ako nagsusupport para mag-aalis na din ako doon. Sus, ang daming, ay, grabe. Ang daming nagpa-member sa'yo, ah. Dami, eh. Gusto po yung rice. Hindi naman yung mga team lugit. Tapos na po ang Mga ano man yun. Mga labas. Mga kakilala ko lang. Ayan, 10 million. Hindi nga, oo, si lang ata yung nag-join doon, di ba? Si ate, Jamaica. si Liz. Oo, si Si Liz Jamaica. Life Channel. Si Jamaica, si Lovely, yun lang. Ayan, Auntie Joanne, salamat sa patamsak, The Baker King.
Ayan, 9 million in the house. Ayan, tapos na pala. Kagabi nga, nag-ilis Ayan, ako. Wala naman, hindi naman sila pumunta. Hindi ako, tulog ako ng maaga. Ayan, Mm. panoorin ko video mo, ay sis G-Team ha, para madikitan kita. Magtingin ako ng video mong short video. Ito na lang. May 2 doggies. Uy, may harang. Ayan, G-Team, dan na po sa'yo, Sisi, sabi ni Sis Jamski. Ay, Ayan, magmahalan lang kayo dyan sa baba. Tulog pa si Brian. Mga 1 hour pa yun matutulog. Kasi 4:30 gising nun eh. di ba diop ngayon ni Ate Pilipinat eh? Nagsusunog daw ng papel. Bakit? Ginawag para, hindi ko alam. Para sa ano yun, yung nagsusunog ng papel? Siyempre, para mabawasan ng Ang mga lamok. mga basurang papel sa bahay nila. Ah. Guys, dikita ninyo ako guys. Sure po, hindi ko kayo babalikan. Ayan, Sis Gemski, dikitan mo si Ronald para idikit niya lahat ng alagad niya. Play, brother. Play. Uy, ang ganda ng aso. Play. Ano yan? Ay, ang cute naman. May mga damit pa oh. Get him. Oo, may damit. Binilhan ko din ng damit si Trixie noon na yung damit na bestida. Tapos ang late pala nang nabili ko. Get your brother. Get him, baby. Yun, oh, cute. Ang cute ng aso. Dito lang ako naakit sa mga aso. Yung napamahal sa mga aso. Jerry boy. Kasi iba naman kasi yung aso sa Pilipinas, yung inaalagaan. Hmm. Lalo na kapag hindi siya hybrid talaga. Oo, yung ano lang, yung Tagalog na aso. Yung kinakain. Yung pinupulutan ba? Maganda yung aso, yung Yeah, take a video of pitbull. Jerry. Ang mahal. Yeah, he's cute in there. That's cute. It is cutie boy. Sleep there. I like to sleep there. The glass. Hello, host and all. Hi, Ate Catherine. Kumusta? Long time no see. Ayan, salamat, ate. Tapos na. Tonight, I'll be Oops. in a calzone. Ayan, wag nating i-skip yung harang. I-scroll ko muna. Ayan, 8 million in the house. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo. Or mag-type lang kayo ng Ilocana. Parang ang kati ng magtumutubong pimples. 7 million in the house. Mag-init muna ako ng tubig, magkape ako. Nabahawa na nga yung kape ko eh. Mag-exercise po dito. Magkape muna ako, baka para mawala yung antok ko. Ayan, salamat sa 8 million in the house. Yung mga hindi pa po nakakatamsak po sa nakapin sa taas, bakit naman? Hi, ading host. Oo nga, long time no see. Yes, ate. Kailan ang uwi sa Pilipinas? Ayan, Nadia Canal. Dan na po sa'yo si Sipul Pack. Sabi ni Sis Jamski Hunch. Ayan guys,
Then, thanks po, sabi ni Sis Nadia. Ayan. Isa na yung premiere mo, sis, para ipalit ko ulit doon. Ayan. Ayan guys, padikit din po sa ating co-host na si Ronald Kumilang. Ayan, dan na. Ayan, didikitan na kita sis, G-Team ha, di na ako magbakas. Ayan. Dan. Oy, nasa Texas ka pala, Sisi. Sino pa yung hindi ko, yan, na perplex. Perplex nga ako kay Ito na lang. Next year pa siguro ading host. Oh, siguro kami medyo matagal-tagal pa. Kasi restricted ngayon yung pag-uuwi. Sorry. Salamat po sa 5 million in the house. Astoria downtown. Astoria Club of Oregon. Ang ganda sana yan, kung alam niyang pinahiga yung cellphone niya kapag video. Ronald Kumilang, full pack na po sa'yo, sabi ni Sis Jensky. Ayan, magbayad ka, Ronald. Ayan, padikitin kay sis, kay RGB10. Magbabad muna ako sa damit ko, te. Marami akong Garot, labahan. nagtalnan tutilubong yan. Sana nga ate, kasi kakaloka. James, dan sa'yo, sabi ni Sis Nadia. Ayun, nahulog na pala si Ronald. Subukang muli. Guys, babalikan ko kayo next year, guys, ha. Huwag kayong mag-alala. Kala ko nalaglag ka na. Hindi, lang ako, nagbabad ng damit ko. Babad ko muna kasi masyado kong maaga ang lamig. Saan dito ang masarap na pandesal sa may Cubao? Ano yan? Yung masarap ba na pandesal dito sa may Cubao? Bakit mo ako tinatanong? Wala akong alam niyan. Wala akong alam dyan. Uy. Bibili ako ng pandesal. Sabay. Wrong spelling.
Yung ingay ng background. I-mute ko na yun. Hello, Auntie Pilipina. Ayan na, speaking, Ronald, and dito na yung hinahanap mo. Hi, guwapay, tamsak na dis, pero nasa harang pa din. Hi, guys, sabi na Auntie Pilipina. Tapos na pala. Ay. Tikat ka na gan mo, Ate Catherine eh. Ito. Wala ka naman nata short video na to eh. Pinabili ng ulam si Baliwag. Ano ba yun? Uy, harang. I'll never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. This world's a lie. Give me your color. Ba't ang aga mo palang nagising, sis James? I can Your arms, with the way you touch me, the love so I want more. Wait, nandito na kay Ate Pilipina. Hello. Auntie Pilipina, na-miss ka ni Ronald. Kaso hindi tayo naririnig kasi nasa harang pa. Skip mo na yung harang. Hindi ka niya marinig. Skip ko na to ha. Naka-report na oh. Natapos ko na yung isa. Hindi, second na lang. Kakaya naman sa iyo, Ronald. Hindi ko na-skip yung harang. Skip mo na ito eh. Wala naman yan. Simple lang naman yan. Nakaano na ako. Oh. Kaso may naman hindi na-skip yun. Yung una. Slow down. Undox, nakaka-miss din yung undox, no? Sa akin, hindi na. Malabo. Hello? So, kailan ka ikakasal, Ronald? Oh. Tignan yung background music ko. So as long as I love you, we'll have it on you. You look so beautiful in white.
from now to my very last breath. This great love sharing, so beautiful in the wild tonight. What we have is time, my love is there, and I want to ring out, say to the world. Nadia Canal, dikit na sa'yo sis, sabi ni Ate Catherine. All that I believe in, and with my heart, I need every word. So as long as I live, I love you. We'll have it all. You look so beautiful. You have gone. Hello, Yumi Channel. Hello. Ayan, may jacket ka na, bebe. We belong to. O yan, 7 million in the house. Thank you so much, 8 million. Nakabukod kayo yung data mo? Dapat hindi pala yan yung pinanood ko kasi madilim. Dapat tingin ko yan. Puro cartoon naman ito. Ang ganda ng viewsan yan, Natoy. Paano? Morning, Ma'am Host. Thank you po sa jacket. You're welcome, Yumi Channel. Magbaba ka lang ng bahay mo dyan, bebe. Or, ano, type mo lang ang Ilocana. Si Ate, ay, akala ko hindi pa nakapag-renew si Ate Pilipina. Nakapag-renew na pala. Ang dami nang dinag-venue. Nakakapagtaka. Nauubos na. Te, baka yung mga papilis, te, masunog ninyo, te. Gising ka na, Ronald. Ang aga, sabi ng Ate Pilipina. Maglaba ako. Uy, Sunday na pala dyan, no? Day off po din ba kahapon? Hindi ko alam. Akala niya wala kang badge. Day off ko ngayon. Day off. 7 million in the house. Wala. Maybe it's time. The one. Naubos na kahapon. Ayun, tapos na. Nod tayo kay Auntie Pilipina. Ay. Yeah. Tara, mag-jogging tayo. Sa Kamuning Palengke, may pandesal doon. Lapit lang. Maybe this time and the love will find. Ano, renew ng ano ba, ng
Pag hindi Membership. na ako nag-renew, that means wala nang laman ang ATM. ATM. Vlog mo yan, Ronald? Sabi ni ano. Oo, ante. Vlog niya kanina yon. Maybe this time. Everything is alright, never this time. Ang ganda ng kulay niya, yung white. Eyes and the trees. Please know it's okay, but there's one that is different. It's leisure. Te, Oh. ate, ilo ka na, yung pinasa mo na picture, hindi ko pa nalagay. Ha? I-erase ko na yon. Hindi ko malagay-lagay. Saan yun malagay? Sa, sa Chrome? YouTube Studio, oo, sa Chrome. Tapos click mo Tapos? yung ano. Hindi pa ante, hindi pa kami nag-launch. Tapos i-click mo yung customize channel. Customize channel? Oo. Tapos click mo yung branding. Tapos makikita Banding. mo na doon. Oo. Ah. Customize channel, tapos banding. Tapos yung pangalawang yung basta makikita mo na doon yung yung banner or channel art sabi niya. Ah. Or pwede din nakikita din minsan kapag i-type mo yung click mo lang yung your channel tapos customize Your channel sabi na niya. I-type ko lang sa Chrome yung yung your channel. Hindi. I-on mo yung channel mo dun sa Chrome, then click mo yung your channel. Minsan, nagpapakita na doon. Wait lang. Ipakita ko mamaya after dito. Diyos mio, Marimar. So your business isn't on Wix yet? Forget. Ako, hindi pa ako kumain. Magkakape pa lang ako. Naghahanap ako ng pandesal. Ito, Ayan, minsan, i-click mo yung your channel. Tapos, ito na, andyan sa customize channel. Or, dito, click mo yung customize channel. Or, minsan, nakikita click mo yung YouTube Studio. Ayan, click mo yung YouTube Studio. Tapos, punta ka sa customization. Then, click branding. Tapos dito, may banner image. So, you need to put here. Banner image. Diyan lang sa may Oo. Dito, sa may under ng branding. Tapos may makikita kang profile picture, tapos banner image, tapos video watermark. Gets ko na gets. Yun lang pala yun. Gets ko na yun. So easy. Nahirapan pa ako sa kalisod. Tignan nga natin kung sino yung yung number 1 na yung saan yung nagtutuwa. Wait lang.
Bakit may Yung tuwad ka, sa- te? Ang dami, oy. May tuwad ka Madami. ngayon? Ngayon? Wala. Wala. Dito yung nakikita. Ayan. See more. And then geography. And then dito sa, may nakikita kang add, no? Plus, yung add metric to table. Click mo yan. And then click dislike. Hmm. Ayan. Then, i-lifetime natin. Ayan. Makikita mo yan mga pangalan nila, te. Hindi. Ayan. O, di ba? Ay, yung mga ano lang, kung sino ang nagtutuwad. Yep. Hmm. Yung Han kung taga saan yung nagtutuwad. O, di ba? United States, 20 dislikes. Hmm. Tapos makikita mo kung anong gamit nila. Device type. Yan. Tapos device type, magdagdag ka ng dislike. Ayan. So, sa mobile phone, 134 dislike na ako. And then sa computer, 25. Then sa tablet, 5. Ayan, 6 million in the house. Hello. It's simple as that. Catherine on the way, sabi ni Sis Nadia. Ang kapal-kapal na naman dito ng ano. Basa yung buhok ko, natirintas ko na. Parang si Cyril Ramos, hindi na siya nag-premier tsaka nagla-live. Wala na, busy na yun. Mamumulat na talaga yung channel nun. Ako Yung na sa akin, active. Ako nga na active, namumula. Siya pa kaya? Ako din namumula din, tapos yung isang ano ko nangitim. Active naman ako namumula pa sa akin. Hello sis, Ma'am Shikikay. Good afternoon, Sisi. Ayan. Ate Pilipina, dandahan lang sa pagsunog ng papel ha. Baka masunog yung papel ko.
Catherine, dan sa'yo, sabi ni Sis Nadia. Yeah! Kailan ka kaya magpalaro ulit eh? Di ko alam. Kumusta araw yung sis? Hello sa lahat. Okay naman sisi. Ito, taong nasa bahay lang. Hindi lumabas. Kaya sis, saan ang lakad nyo ngayon? Hindi kayo na lumabas? Ayan, Tapos binaba ko na daw. yung bahay mo kanina sis. Hindi ko alam kung ano. Binababa ko yung mga bahay mo kahit wala ka dito sa aking LS. Hindi ko alam kung may nagdikit. Ate Pilipina, tapos ka na nagsunog. O, tapos na daw siya. Hindi, pwede na yan magpalaro, magpag-game. Nabawasan ang... Tapos na siya nagsunog eh. Si Kapsat BD New Zealand ata 2 beses ato mag-LS. Alas 12 yata yun, tapos ngayon ulit nag-LS na naman. ang sipag ni Kuya Bibi. Hindi na nga ako nakadalaw-dalaw dun sa kanya. Ako nga din, matagal na. Pero nagre-replay ako. Okay lang yan. Ayan, 6 million in the house. Thank you po. Nag-LS ako kagabi, yung viewers ko 10, umabot ng 10 kagabi. Ready, wow. Oo. Buti ka pa. Ako, magto 2 hours na. Tignan mo na ang viewers ko. Ayun lang naman. Kagabi lang naman. Ma'am, si Kikay kakarating lang sis galing working dito sa Oh, that's nice, Sisi. Ayan, dikitan mo siya, Ronald. Taga US din siya, yan, Sisi. Ayan, 6 million in the house. didikitan ko siya mamaya. Bakit kaya pag mag-comment ako ng yung mga biro-biro i-delete ni Google? Bakit kasi biro-biro? Lalo na pag mayroong madamihan ko ng sticker, yung mga emoji. Oh, wag kang minsan nai-spam or dinidelete. Kasi siniset nila doon na bawal sa kanilang channel na na yung maraming emoji. Oo, siniset nila doon sa setting nila na bawal yung damsak dikit, ganon, or mga emoji. Kaya sinusunod lang din ni YouTube. Ayan, 7 million guys in the house. Ayan po yung banner natin. Whether time will make us strangers, or whether time will make us grow. Oh, even though the winds of time Mag-live ngayon si Ate Pilipina kay. Hindi ko alam. Ate Pilipina, mag-live ka. our love will still remain. I can I can see the dreams of
your eyes. I found the answers to my questions in your eyes. I can Surat, see the surat. reason why your love's alive. In your eyes. We're drifting deep. Yung channel ni yung anak ko 100 pa lang subscribers. Anong pangalan? Ito, Clarence J. Nadikit mo na ba lahat yung alagad mo sa kanya? Ayan. Shoutout naman po sa 7 million in the house. Hindi pa siguro. Tapos 153 watch hours. Hindi pa. Dikit ko sa kanya yung tatlo. Mayroon pa akong tatlo yata hindi nadikit eh. Oh, 153 watch hours. Harang, salamat Sisi. Babalikan kita next year, madam. Dumikit sa Ronald Dunn. Balikan kita Ipakulam next year. Ipakulam ka niyan. Uy, charot. Ayan, 7 million in the house. Taga saan yun siya, te? Or Bahrain? Ay, nasa Bahrain ata. Bahrain. Ay, wala naman yata doon mangkukulam. Salamat sa 7 million. Bakit naka-yellow yung naka-yellow tong aking ads ngayon. Tamsakdan primer ang natapin dikitan ko na pinwat ng video. Ma'am Siki kay channel, salamat sa iyong patamsak sa premier. Kanino ba yung premier? Si Sis Nadia. Ay, Ayan, nakatamsak dikit na rin daw si Ma'am Shiki kay sa'yo, Sis Nadia. Ayan, salamat po sa 8 million in the house. Mag 2 hours na ako tapos hindi mo na ako mag-end no, maaga pa. Weekend naman. Matatagalan pa ako mag-end. PM na sa quiet sleep na ako. Ma'am Shiki kay sa'yo, Sisi. Good night, Good night. sis. good night. good Balikan mo night. na lang paggising mo si Sis Nadia. Babalikan na lang kita Ay, maya. si Sis Nadia. Kay sis Ma'am Shi. Babalikan ko na lang siya mamaya. Pagkagising niya, nandoon ako sa bahay nila. Good night, Sisi. Good night and have a blessed good night. Have a blessed good night talaga, no? Hagdan guwapa, sabi natin. Ay, aakyat siya ti Pilipina. No, andyan na yung hagdanan, te.
Like a flow, surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Wait lang, Auntie Ana, sa device not connected pa. Hintayin ko munang mag-ano. Hindi pa kita maakyat. Your guests need to connect their mic or cam before you can add them to the stream. Because, di ba, ayan, nandyan na. Ano yan? Ay na, Chris, done po from Nadia Kana. Thanks po. See you again. Thank you, sis Nadia. Good night. Good night, sissy. Sweet dreams. Hey, people in the house. Kain ako, guys. Kain. Anong ulam natin dyan? Gusto ko pinakbet. Wala. Hindi kami nagpunta dun sa Chicken wing. sa farmer's market. Mamaya ako magluto. Ang gusto kong pagkain siguro. Walang pakwit. Chicken wing saka yung shrimp. Alas 2:17 na pala. Oo. 4:17 na rin dito. Magto 2 hours na rin ako. Hello, Filipina Country Live, sabi ni Ma'am Chikikay. Bakit late lumalabas dito sa akin? Hello, Ma'am Chikikay. Shout out sa'yo dyan. Kumusta ang araw mo? Mamsi, kumusta dyan? Saan ka na ulit banda, sis? Banda dito, banda roon. Nasa California ka, di ba? Ay, California? Nakalimutan ko na tuloy. Kain ako, guys. Amo. Ohio. Anong oras na dyan sa Ohio? Pagkitin mo na nga lang, ang hirap yan mag-type kaya. Akyat ka daw, sis eh. Mamsi, sikahan tayo, mag-get ka. Ang hirap kaya mag-type. I just can't live without you. Everything about you. Just when I thought It's over you. 5:20. Oh, mas ahead ka pa pala. Ay, daylight time savings tomorrow. Hey lang! AAM Next Vlogs! Uy, nauna pala kayo ng 5 hours. Ay, nauna pala kayo ng 1 oras, Sisi. Good morning, Kulas! Kulas ba? Kulas! Kape, ang swerte. Hindi na nakasalita si Ronald. Andyan ka lang, oh. Nag-mute na siya. Ronald. Bugbukin kita dyan, Ronald. Nagkakape pa ako.
Ano, may pandesal na? May pandesal na? Wala. Ako pa pagtanungan niya kung ano, kung saan daw yung masarap na bilhan ng ano. Next time sisakyat ako kasi may ginagawa, sabi ni Sis Oh, Ma'am. sige, Ma'am siya. Palit na namang oras. Sunday, ano? Sunday, ano? 13. Yeah, 14. Bukas magpalit na ng ano, oras. Forward. 13. Wag mo, Na- wag mo ilagay ang batas sa kamay mo, ma'am. Wag mambugbog, sabi Sino yan? ni RGB10. Bakit na, RG? Papromote ko ang channel ko. Salamat po. Ayan, promote mo lang yung channel mo dyan, Kulas. Ate Pilipina, anong ulam mo? Uy. Chicken wings. Uy, pahingi naman ako. Kanina pa ako nagugutom sa mga pinaplex kong pagkain. Lalo na yung pagkain ni Sis Jemski kanina. Kaloka. Kain ako, guys. Gusto ko dinengdeng ang gusto ko. Padikit po. Idol, sabi ni Alex Vlogs. Ayan, taga-Tuguegarao, Amulong yan. Nandiyan na yung mga guwapings. Nagtatago siya Ate Pilipina kasi baka makita niya yung malaking subo. Oh, Saka yung malaking bibig. May I don't Malaki. care. Malaking ibig talaga. Ayan, 7 million in the house. Hello, everything. Remember. 8 minutes na lang gigising, mag-a-alarm na yung oras ni Brian. Ay, yung alarm niya. Not hindi yung oras niya. Kaya nagsapa nga galarm. 4:30 yun bumabangon eh. Tapos anong oras yan na alis? 6:30. Kasi isang oras yun magkape kaya. Ilang basong kape ang naubos mo? 2. Wow. Nagsisigarin niyo ba yan? Sino? Tawa mo. No. Yung lakas niyang magkape ah. Apay ni RGB tin isu na dia ako pa gente OFW na tata liwag bagam Tambayan. kuan tambayan. Yep. Apit bibuya ka jay? Nakita ka i comment sa Facebook mo. Ah. Pati diyan mag-live kuan adi kwa. Mabalik nga i-monetize na dajay. Ah, ipampa-monetize dagaro. Mano nga ako nga, mano nga WHD nga. Narigat jay. Mano, Dapat ko maka 10k follower kay diya. mano follower na. Hi, Joanne. Ate Pilipina, kumusta? Sabi niya. Kumusta ka dyan? Yun, ito ba yung nasa Hong Kong? Nasa si Auntie. Nandun sa Taiwan. Good morning dyan sa Taiwan. No, day off, Joanne, day off.
Ayan, bihira lang nagda-day off sa auntie. Hindi ka pa nag-day off nante. Nag-day off ka? Walang kwarta kaya na nila. Tama-tama. Kasi nahulog na si Ronald. Wala na. Awan day off ko ate. Awan ka na day off na gaya. Nagadok kwarta. Ang dami mo ng gatong yan. Thank 2016 ka pa dyan, auntie, no? 2016 ba? Hmm? What? 2016 ka pa dyan, auntie Joan ko na. Nandiyan pa rin si Mamsi. Sakto lang magsahod ate. Oh, naglili naman ito. Dito yung Oregon na Joanne. Dito ako sa Oregon. Another state dito sa Dubai. Guys, hulat dinindang rabong ken sa loyot with sinuno nga palkat. May kayon, karoba! Sige, mas nagtapal ka, Dibitin. So, sa graraman. Graraman nga kasi dana kasyay. Nagtakawan, tirabang na! Ang darabong ko dito eh. Wala sa luyot ko. Nagtakawan yung tirabong. Diyan na. Diyan ka na, farmer's market. Tapos dapat yung Chinese market. May at dapat doon sa Canada, sir. RGB10, sabi. Sino? Si Anang si Kapsat RJ Rabanera, taga Canada ata. And what will you say if I call on you now? You say that I can't hold on. There's no easy way. It gets harder each day. They circle me around. I'll be gone. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you right. Believing for so long. I'm all out of love. What am I without you? I can't be tired. Stay that I was so wrong. Nangalak rabong dito sa Salem, Oregon. Itay bigat ko na. You're lying. Ayan, Maris Perez. Hello po. Ayan, bigyan kita ng jacket, Sisi. Ayan, may jacket ka na dyan. Uy, umuli kayo.
Yung gusto umakyat yan, gusto na, a moment ag sukrob. Ha? Ang Bigote din moment ag nagdag. sukrob, Sir RGT Diguti Denengdeng. Ag sukrob? Nagunag data ng Ilocano kabagyan. Nyaya ag sukrob. Nagigo! Ag Hello. Hello. Bakas po, free po kayo to give me some love. Leave a remembrance po para mabalikan po kayo. Sabi ni Maris Perez. Tawa. Agara. Yan yung baga mo ng TV Pilipina? Ha? Nagigo? Good. Dana ulit si Ronald. Nawab na akong loko. Na nagbaba ng bahay si Maris Perez. Gimatangnak bagoong dito'y Portland, Oregon. Hoy, agbibisin ka, di bandayan mo, loko. Muna amin papanan na, sa LM kas kada Portlanin. Salamat sa 6 million. Uy, akyat na. Tamang nagkuman ata pagsakrob mo. Pagsakrob. Ayan, 6 million in the house. Mamaya pa ako mag-end ba nga siguro. Alas 7. Talugong ko. Bugbugin kita, Trixie. Adi, papa-LS ka niya, kamot nga umuli. Tagkanta ka no, ay sus. Hindi na eh. Ata? Atag puypuyot ditoy. Ayan mo banda Oregon, Ma'am Pilipina. Ako na. Kaya di bandayan mo ay RGB 10. Sir. Uy. Madi, ang travel ata ti all over the US. Yan nagtangkuntan. China oil. Yan nagaduk kwarta mo, nagpakwa ka ang karti ticket. Di trabaho na. May trabaho. Ag-LS kan, dagkantanak di GLS mo, kung nanak di mo tumuli garod, alot. Di banda si Selim nga nagkatangam garod. O kaya ti kwa, mamanoy ti rabong idjay. All over America, ma'am. Na nagtangsitan ay na. Lawak si ma'am. Nagtangsitan all over America. Una yun. Ibagamyo, ayan mo, banda ta umaynak dita. Ibagamyo? Ay, ibagamno. Pagik eko? Hello, mic test. Hello. Ibagam ka no, anya ka, pagik eko mo tan. No, ayan mo, banda ta, dagasan na ka kanong timaka. Dahil dagasan nak itirabong. Kanin turo nga bangos. Ayan, patamsak po sa premiere ni Sis Maris Perez po. Ayan, wait lang, ipipin natin sa taas, bebe. Mikminbel. Mikpingle? Mikminbel. Mitmingle daw. Pang 21, hindi ko alam. Pang 22 ako, Sisi. Ayan, nagtusok na ako.
Pag-type nga kasi hindi ko ma-pronounce. McMinnville. McMinnville. Hello po, Love Vlogs and Haronera TV. Ayan, bigyan ko kayo ng jacket. Ayan, may jacket na kayo, guys. Bakit hindi ako Magbaba na kayo ng bahay nyo, guys. Ayan, nandyan si Ronald sa baba. Good morning, Ma'am Host. Good morning, Yumi. Good morning. Nalaglag ako. Laglag ka nga talaga. Loko. Palaglag ka ng palaglag. Ano ka ba? Laglag Nasa ka nga labas kasi talaga. ako. Naintindihan mo yung laglag. Laglag ka talaga, Ronald. Alam niya yan kasi tumapa eh. Nalaglag. Laglag ka daw talaga. Ito yung ano yan. Idagasan ka ti bangos ijay Seafood City dita Seattle, Washington ken Jollibee. Siya ka ti dagasam ti Jollibee. Oh, agul-ulbud ka manin, alot ka. Oy, RGB10. Ang katibangos, ijay Seafood City. Dito. Oh, hindi pa ako nakapunta diyan kasi like 5 maybe over 5 hours drive. Macminnville. Macminnville pala yun. Ayan, nagbaba ng bahay si Love Vlogs, guys. Magdikitan na kayo. Ayan, RGB10, anong ginagawa mo dyan? Magdikit-dikit ka na dyan. Ulbod ko na ni. Nag-ulbod. Nagtangka na. RGB10. Anong trabaho mo? Pasok mo nga rin ako para mag-travel din ako. Ay, malamang ka. Ang tao ko man ulbod ng ti Joanna na binukbukodan. Talbag ta. Dan po sa nakatnin, sabi ni Gahonera TV. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay niyo mga guys ha. At magdikit lang po kayo sa mga binababa ni Nightbot. Ano po yan, mga legit friend po natin mga yan. So, pwede kayong magbaba ng bahay niyo or just type Ilocana. Maksukatan sa akin, dinagan mo Sir RG. Hello, ma'am. Maayong buntag. Maayong buntag sa iyo sa imong tanan, sangguritoy. Sa imong tanan. Trying to pag-Bisaya. Maayong buntag. Ang aga niyo nagigising Ayan, padikit kayo in my channel also, guys. Ayan. Si Maris, si mama ni Jasrel ito, di ba? Hindi. Di ba? Hindi, iba yan. Ayan, dikita nyo din si sis, Ma'am Shikikay, asideg kagayam with the wood. Asideg kagayam with the wood burn. Wood burn. Maybe 2 hours. Wait, bakit alam mo lahat ay? Sabi ko sa'yo, all over America yan. Ginugol mo lang yan. Buhuin kita Uy, dyan. hindi. Lagi yan nagpupunta sa iba't ibang states. Sa anong trabaho mo, bro? Truck. Hindi ko alam anong exact ng pangalan ng trabaho niya. Kumakain ako mga katropa kaya hindi ako makaakyat. Bakit pwede naman kumain dyan sa taas? Ganda naman ng work mo kasi nag-travel ka. Pero taga-Canada talaga yan. For now, nasa Canada ka. Fill the sign up full of eggs. What? Said real good. What happened? Ano natin? Sabi ni Gahonera TV, Love Vlogs done. Dito na lang po ang balik. Yun, nagbaba ng bahay si Gahonera TV.
Kumakain ka din, RG, bitin. Wait Bitin. lang ha, wait lang. Balik ako. Jackpot agtartaray kaya. The customer may jay Tilamok. Oh, really? Alam mo, hindi pa ako nakapunta dyan sa Tilamok. Nadadaanan lang namin na yung papuntang Tilamok, yung road papuntang Lincoln City. Nahulog din si Ronald. What's going on? People in the house. Nakapunta ka na doon nga road sa doon sa Lincoln City, Newport. Anong work mo? Bakit ang dami mong napupuntahan? Nakakapag-travel ka all over, Pasok mo nga rin ako para mapuntahan ko lahat din yan. Ang lapit mo sa Dayton, nag-pick up kami ng mga baby pine tree dyan. Really? Yumi Channel, Dan Paul Pack, sabi ni Gahonera TV. Oh. Bahala kayo dyan, magdikitan kayo dyan, nagbaba ng bahay ulit si Maris Perez. Nag-work ako doon sa Newbird. Sa Newbird ako nag-work. Nadaanan, di ba, sa Dayton, malapit na papuntang nadadaanan mo ng pag Newbird, Dayton, o di ba? Papuntang McMinnville, Lafayette, o ha? Bakit ang dami mong alam? Truck driver or ano mo? At Maris, done to you. Pabisita na lang po dito, sabi ni Gahonera TV. Ang bilis ni Gahonera TV, ah. Yan, oh. Galing niyang mangisda. Isdahin nyo na. Yung si RGB10, guys, nasa Canada yan. Saka nag-travel dito around the world. Lablabin na yan, guys. Lablabin na yan. Umisin ka man biyag ko. 6 million in the house. Shout out. May truck ako. O sarili mo yung truck mo na ginagamit mo for pick up? Sarili mo yon? Gusto nang makagraduate, Ma'am Ho, sabi ni Gahonera TV. O, di ba? Makakagraduate ka rin yan. Kasi nga lang, pag malapit ka ng graduate, saka ka bawasan ni Lolo. Kaya ang hirap kaya. Kung palaban ka talaga yan, kahit ilang malaga, basta fight lang. Hirap kaya, nasa 800 na, 900 na nga, kinabukasan, bawasan pa ng 10, minsan 20, o saan ka pa? Utang. Nagdakol kaya iti kwa. May isang biyahe mo lang is 3,000. Sino yung isa taga dito na asawa niya is Pilipina yung asawa niya is American din, sa kanila yung truck na biyahe nila. Halos na 3,000 isang biyahe lang. Siguro noon yun after 2-3 years na kasi wala na yung Pilipina dito, nag-divorce sila eh. At least monthly mo yung binabayaran, yung isang biyahe mo lang is ang laki na. Ang laki na kaya yan. Biruin mo kung taga Canada ka, kung taga Canada, really? Kung taga Canada ka, bibiyahe ka hanggang dito sa amin, sa Oregon,
Di ang layo. So that means, manglaki nagbayad mo kaya nun. So, depende pa yung kung, iwan ko lang kung paano ang pagbayad. Pero sabi nila, ang laki ng, ano, kita mo dyan. Pero, ingat ka lang sa biyahe. Kasi mahirap talaga biyahe. Lalo na sa nag-freeze, black ice. Oh. Kagapgapog igay day Lucana, nadalanag ida. Kagapog Virginia. Ala na, ang lalayo ng pinupuntahan mo. Talaga lang, ilang oras ng pagdadrive mo nga tapos ipahinga mo yung sarili mo kasi ang hirap kaya niyan. Pero maganda mag-drive pag yung ganito, yung nakalabas ang araw, hindi umuulan kasi nakikita mo yung view. 'Di ba? Ang gaganda ng mga view. 'Di ba? I-vlog mo mga 'yon. Bakit yung iba lang na snow lang? Ngayon, ang gaganda kaya 'yan, 'di ba? Wala na si host natin. Ano ba 'yan? 5 million in the house. Shout out. Sana si Marisa. Yun Nangyari yan. Tamsakan ko yung premiere mo, Maris. Di pa ako nakagawa ng ng aking video. 4 days and a half ang biyahe, 11 hours drive. Oh my God. So at least, maybe at least every 3 hours or it depends kung gusto mong umihi or pagod ka na, ipapark mo on the side road or somewhere. Ang dami kasi mga truck dito Kasi pag work ako ng umaga, my alarm is like 4:15. Then, sometimes kasi, mag-clock in ako 5:30. So, ang labas ko na dito sa bahay is like 10 minutes before 5, at least. So, ang karamihan sa side road dito, nakaparking yung talagang ang lalaking truck. Yung mga biyahero, nakapark sila, siguro napagod sila. Ang lalayo kaya ng mga pinupuntahan mo. Tapos, babalik ka na yan kaagad sa bahay mo, yan sa Canada. O matutulog ka na yan. Ten hours sleepers and what? And 3 hours, bahala ka na sa gagawin mo. That, 24 hours. Wow. At least sarili mo, ikaw ang boss, di ba? Sarili mo yun. 1,000 years. Wow, si Maris. Ang ganda naman. China Oil. Rock version covered by Maris Molina Perez. 18th birthday photos. Oh! Yan, natamsakan ko na si Maris. Hello ka na, anong ginagawa mo?
Alayo pa eh. Alo, katayal ala. Ay, Nagkik-echo na? Sika siguro. siya. Natabak lang. Nakamute ak ni. Nakamute di ba isa? Ayan oh, tumaas ng dalawa. Dalawa yung bahay. Di, Ayan oh, pag-graduatein na, 67 na lang. Tiga Honera. 70 hours a week kami allowed sa work. After ma-consume mo 70 hours, reset. No day off ka, 36 hours, relax after 36 hours, then takbo ulit mga katropa. Explain pa more. Ala. Kod sarilim na ita. Wow, oo, sarili daw niya. Yung sarilim na track ko, nagdakula sa sahod mo na 70 hours per week. Ikaw na ang daming sahod niya. Ako nagdakol kaya tax nga bayadan na dato nga baro nga kwan. Tapos 11 hours a day magpatakbo. Oy, if you don't mind, dinagdak manunga datan ti babayadan may ti tax mo yearly. Nagdakulon nga eh. Kuji ko worker ko kay ka, siyempre malalaki na kasi yung mga anak nila eh, dalawa lang ang anak nila. Isa lang anak niyan. Yan lang yung nasa picture. Tapos siya yung co-worker ko kasi may work pa din yung asawa niya saka yung co-worker ko na Mexican. Sabi niya, tinanong sa akin, ano mo na ba yung tax mo? Sabi ko, oo. Sabi ko, ikaw. Sabi niya, not yet. Sabi niya, I'm worried. I said, why? It's because I need to pay my tax. I said, really? Why? Sabi niya, kasi I have a lot of overtime. So that means, kung marami kang overtime kasi, siyempre, marami kang gatong. Kasi, malaki din yung tax mo. So, sabi ko, if you don't mind, magkano yan? Pag ano yan? Ayaw mong kasi natatakot kang iba, ano yung tax mo? Sabi niya, maybe it's 1,500 or 1,000 plus. Sabi niya ganyan. I say, holy moly. Sabi ko, wag na lang overtime kasi mapupunta lang din naman sa tax. Yan, natamsakan ko na si Maris yung niya, yung premiere niya. Nasaan ka na ngayon? Nandyan ka sa Canada? Nakauwi ka na? Kasi Sabado at Linggo, at least man. Uy, yan, 936 na si Gahonera TV, oh. Uy, bakit na bumawasan ng isa? Naging 935, binawi yung isa. Ay, bumalik. What the hell? What's going on? Basta yung seafood ko daw, sabi ni Ilocana. Nagsasabi ka ng basta yung seafoods ko, may farmer's market kayo dyan. Ay. Labos dahil tan. $70 a week. Wow.
Di magarod umuli ni RGB tin tano agkanta tano nagpay agwalis-walisan. Wala stress manan. Ito pa isang Bitoy story. May kaibigan ako, Sino nang nakapanood yan ng Raya? Yung the movie? Ano yan? I want to watch that one. So guys, May kausap ka pa ba yan, ante? awan damutan. May 5 million in the house. Ayun yun mga tao. Pwede mo lang malmalpas ng data na social distancing. Wow. 150,000 annual. 25,000 tax. Gantan pagdikit. Maris Perez balikan mo lang, sabi ni Ma'am Chiki kay ano. Ayan, 7 million in the house. Nag-echo talaga. Eh. Bakit nag-stop? Bakit ko in-stop yan? Ano daw, malaki yung tax niya. Ano siya, income annual is 150,000. Nasaan siya? Madi nga mabalin in remove ni Lolo. Oh, really?
Tapos 50K less tax. 25,000. 25,000 tax. Tapos less insurance na 20K. Tapos sa bahay, 19,300. Tapos sa life and kid fund, 9,000. Tapos sa pagkain, 10,000. So, negative 5, paano yayamanin ang buhay? Sabi niya. Oo, kasi napupunta lahat din, lahat. Yan. O at least may ano ka, pambili ng pagkain. Pambayad at saka may insurance pa, di ba? Uy, pero ano, RJ, ingat ka sa pagdadrive. Diyos ko. Dumaan ka din dito sa ano, sa bypass ng ano. Sabi mo pupunta ka diyan sa Dayton, so dumaan ka dito sa bypass. Ewan ko kung sa bypass yung papuntang Newburgh. Bago yung ano ilang year lang yan, 3 years old lang yan eh. Nag-drive ako dyan sa bypass na yan na first time ko. 2 beses lang yata ako sa pauwi lang. Kaya, 2 beses lang ako nag-drive yan pauwi. Sa umaga kasi medyo madilim. Maraming din Yayaman ang maiwan kung sakali busit. At least anak mo naman. Sa anak mo naman yun. Yun lang kapag iniiwan mo sa kabit mo, sa kabit mo. Bakit? Meron ba? Hirap kaya yan. May lumampas sa akin, no? Dinereviews ko nga, lumampas ka, naka 55 limit lang, di ba? Isa kanila is like, naka 61 yata, 61 or 62 na lampas. Payunan ta, nagbasa mo, Julie, karko nga ikat, truck nga ikat na, nilampasan na kiting, kahang ka dapat nga lumampas. Nagana diya, hangka maka-overtake supposed to be. Baglagi din tawan iti police dati police ako nahuli aji ko ma. Oo, dadaanan ko lahat yan, Pilipinas sa Lafayette, yung bypass. US 99 highway yan. Good. Memorize. At Newburgh atan, madaanan na itan, Lafayette, close to datan. Pero mag-ingat ka dyan sa may bypass, yung paliko kasi di ba after yung stoplight na curve basti, di ba? Anti-bypass then one lane, di ba? Di adagamin di tanga di ko worker ko ta goodwill ide may-ari ng truck din sila. Parbangon ti bigat dahil nga nangyari ka. Black ice yata nun yun eh. Buti nakaka-type ka yan na kumakain. Paano kanyan magsugo? Bypass US 99 highway, yeah. Doon na, dyan nadali yung ano, kasi nga, hindi niya siguro nakita yung ano. Ewan ko kung ano nangyari noon. Kaya mag-ingat ka pag may snow or sa gabi na yung madilim. Hayaan mo lang na laslasan da ka. Nagpasanda ka. Gusto ko hindi na ako tumadaan dyan sa bypass. Doon ako sa main road kahit na medyo matraffic ng konti. Pero tawag dito, okay naman kasi diretso naman. Tantad ang truck, ma'am. Walang speed limit yan. Aglisi ka. No truck, masabat mo ta. Dalapuson na tayo ta. Naka-insured amin na ita.
Na iso, no J-truck nga, pick-up truck nga, dapat ti trailer na likod na. Nagpartak na. No, exempted. No, it's not exempted. Ano dito, exempted dito. Ano, damo tinakalagay nga speed limit, 55 kat, kwa, tapos ang data ti police. Talaga nga, kwa, istapon da ka. Walay tatpayarog dito, abang nagpapan. Yeah? Walay sakpay. Pas kalanganan? Walay. Nalipatak enroll adi rabong ko. Hello? Rabong ata na prosan. Frozen nga rabong. Ano, prosan mo lang kung naman mo adi pa gayatom. At damat din jay anti-farmers market magayat-gayat. Kaso ano ko wag yan, ano gumata nagmela. O dita ni Butirugo. Ato dita tawikat katungtong mo. Hi sis Angie Arta, okay. Hello sis, hello Tamsak Dan host. Thank you sisi. Pwede na ka nang magbaba ng bahay mo dyan. So kan saan ka nga rutat tabot Rob? Sino nga dito na eh? Sino dati 936 tulungan niyo mama dito 936 takaasin eh. Di kita mo na. Nadikita ako na. Ana, danak dito ko manang. Danak dito North Bend dito ko. Dito I-90 dito ko. So dito shuttle. Wan mong mangag ko dahil sa ayun Ben. Napintas view dito ah. Ito dahil pag dayaman dati iski. Tada ko. Wan, kada pwede ka nag-vlog. I-vlog mo man ay tatak buyaog. Unso la kadi bla-bla ko makauma mo. Nagkadot. Aji ko, buyaam lang tada aji ko, aji I-90 ko na aji Washington. Isu dayay. Kada pipindas. Una di order ti Oregon kung kunana. Ano yung taas yan sa page. I-vlog mo ano awantis no na may tag-green na amin. Ayan, padikit kay ano guys, kay RGR Taho. NGR Taho, okay. Uy, mag-LS ka kaya kulas, mamaya. After ko. Aming nga nakalapag dita, di naman sila nanunukli. Feeling ka, oy. Ha? Magbakas ka kasi para mabalikan ka nila yung mga binababa ni Light. Lahat ng nandyan. Hindi ko sila pinapatawad. I-shoutout mo sila para mabalikan ka nila. Patawarin mo na. Ay, pakaya. Masapol mo palang i-shoutout, di daw lang makita ni, hindi din kitanak, dagkatak mamit, kasi lang ay. Dagkatan sana. Diba? Ano pa? Nandiyan kayo sa Ben, so that means, sa hotel na kayo yan. Madi manang, madikete hotel. Madi. Kompleto mo, tata, lugar na. Da peref na, da pagsyaweran na. San ka? Nagdakkal agar data nga truck mo. Hi, Mr. Gary J. Vlog. Sige, bigyan kita ng jacket, basta magtamsak ka lang. Sabi niya, ayan, hindi nagdadagdagan yung tamsak ko. Ayan, sa mga hindi pa po nakakatusok dyan, patusok naman si host, guys. Mga bagong pasok dine. $6 million in the house. Penta yung,
Hindi nagdadagdag yung tamsak ko. Nagtatamsak naman kayo. Mandi. Oy. Uy. Oh, yun oh. Nyati, anong ulam? Ah. No. Oh. Sus, Ay nga dito, salot na intuno nga bangos. Ito natin nga buro. ganyan na yan. Hindi ko alam kung bakit. Pagraraman garod, ulbod. Baka sidsida ka lang samot. Mm. Salit. Oh, ano yan? Tagay. Kiko man. Ay, anor nga soy. Ba yan? May kahit yung nagtilugan na eh. Ay na ni bako mo. Ha? Ni bako mo ay. Ayan na. Nga. Biro kam kanot bakit na. Hi, Kuryente Chronicles. Hello. Bakit di nadadagdagan yung like ko? May nagtatamsak naman. Ano ba? Shout out po guys. Kuryente Chronicles. Wow, ang ganda ng pangalan mo. Kuryente talaga. Tamsagdan po, sabi niya. Uy, nagtatamsak naman sila kaso hindi siya umuusad, oh. Nating ka sa 30. Na-frozen siguro ikaw ah. Ten. Hindi, nag-repress naman na ako. Nagpudot to pa ito eh. Wan pumudutan eh na ginitan. May Oo araw. nga, tatlo na yung nagtamsak Kuryente Chronicles. Tatlo na yung nagtamsak kaso hindi siya nagdagdag. Naloka. Kumbaga tamay si biyag mo dita. Oh. Pwede ka nag-awit di Canada. Nabutang katan. Ang anay mabot di oras. Dapat 2 oras manipo di nga di Canada. 1 oras kon tunong gabi na kagtaray alas 8. Awan Bawal. hangat traffic. Bawal. Violation no kagamin. 11 hours lang kanang ruginak di alas 12 di rabi. Oh. May violation pala yan pag truck driver ano. O kasi malalaking truck may mga oras talaga, di ba? Amanti ko na to, awanti tiliw-tiliw dati ko, una it is speeding, pero sa mga permit, yung logbook, nakita, safety ko kalaban mo. Oo nga, kapatid, Kuryente Chronicles. Tatlo na yung nagdagdag na nagtamsak, kaso hindi pa nagdagdag yung tamsak niya, oh. Hello ka. Siguro nagloloko na naman si YouTube. Tax mo ka no digital law. Ayan guys, patamsak ko sa sa nakapin po sa taas. Sabi ni Mr. Oh, wala na. Nahulog na si host. Kaya pala yun. Oh, wala na. O, butirog. Niya si Dam. Dumanal, dal magamay. Maulawag. Dal, reklamo na, nag-translate, hindi ka dan. Ay, dat naman eh. Badi naka-stack na ang tawag dito. Na-cancel ko. Baba ng bahay si Mr. Gary J. Maris Perez, dan tamsak sabi ni Mr. Gary J. Tati ka na nga pag nakangam, di ta anak lang i5 gamin na nan. No panak DJ pa, mapanak GNA mo di San Francisco, wano di San Diego. Nagloko ba nang kung kuna na kanyang ne? Inya kulay na di truck mo. Kaya yung makita. What? Paano ang dami kayang nakaparking sa umaga na papunta ako ng work. Ang dami Kurawatan sa truck na ko? Hindi, kasi karamihan yung silver, tapos yung may kulay doon sa taas. Tapos ano nga ipasango dito, kam na dito eh. Dito ay click mo dati sa setting. Ada nag-circle nga, yan na ganun niya. Click mo yung setting.
tapos camera. Doon o, setting, tapos Yan ito. Makita yan? Tanay, gilugan ka. api pang pangalan ko ng modita Rumor ka. ka, loko. Ha? Rumor ka. Paruwaro mangmangan to. Kita na. Sorry naman. Wan, nagdakol ka kasta. Silver bed. Wan. Yan, nagdakol Nagatidot. Tapos, Yan yung binibideo ko nung ano, baka nalabsan da ka, itinapang kami JMMPs. Nagaan kurtina ng Reditan. Malabasan ka. Ito lang, ate lang, Pilipino lang, Tidda Castina. Oh. Wan, ha? No, dumakita ka si gaya ni Butirugan. Ala, intinag na. Saan ka pa? Madina mo tinububrana. Playing with the eggs on I'm waiting. Ala kayo. so they turn into chickens. Nangyari tan. Kapay ta may sakditan. Sabi ni Kuryente at Mr. Gary J. Vlog, puntahan na kita. OTW na ako sa iyo. Sige, maglablabang kayo dyan. Ewan ko kung nasaan na sila. Nag-iisang ikaw na. Nasaan na? Yun. Allah nga nakasublin na Butirugan. Yan. Binabanilo ka na yung yung hagdan dyan. Butirog. Wala na. Wala ni Butirog. Akyat ulit. Ha? Nagpintas dahil matatrak mo. Barbarupay. Uray no, agtada-tadar or iktatsa dito yung nagkamayat lata. Dakol na. Dakol. Ay. Ala no, anda makita kung may kortina si Butirog na yun kako. Bip bip bip. Depende Marami ring Indiano na may kortina na ganyan pero makita mo naman yung ng Pilipinas. Special. Pero green and red ba yun yung sayo, di ba? Green and red. Black. Apple green kan na red, jibariboy na. Red ti baroy na si kadadya yan kan green. Ha? Niya ko na ni Juan. Hala, nagsakit tanagan nan. Butrog. Nagsakit, nagtangsit. Ni Juan. Hello mga Ilocano, sabi ni Joan. Ha? Yan, si Butirog is si RG18 vlog yan. Taga Canada yan. May kakiditi man ang Joan. Guwapo kan manong na. Yaki sidam. Kumbaga tada wifi mo dita kompleto kanya. Nagmayatan niya. Dapat babae at agarim dito ni sipating ka la. Ay! What is this? Basta driver, sweet lover. Sumipatpay. Maulaw na kayo. Sige, maglablaban kayo dyan. Agtatakon nga da babae na nga kadwa na. Ay, apo, biyag. So nga lumuglat na ta nakatugaw na Exercise ka lang. Nag-exercise ka. Nag-stretch ka na. Tanay, nag-regat ka ito nakatugaw. Ito na, exercise na ni. Kanunid kan mo nga, tatlo na yan. Really? Awampay matuna, ampay nga malasin ni.
Wala na ninidyoan na eh. Naguyong nga driver natin. Hahaha. Oh, wala kayo. Salamat po host sa pin, sabi ni Mr. R. Gary J. Vlog. Tagtagarim di tama ng dyan. May katumang kaya di pa, ulyan niya ni Manang Joan ta, may man nagkanta ta, ikaw naman ni Pakat naman ta yung graduate na Jai Mascom. Mascom. Ibig na walang tangal ang alay ko sa'yo. Na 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 na. Undergrad, sabi ni Joanne. Urok ka no, Jay. Boss na. Hindi, gapapin ko ba na kanisyon na. Ibig na walang dangal ang alay ko sa'yo. Walang dangal. Sino ka katungtong naman ni Kapitana de Tanne. Daka multitask, lakay na. Kag-trabahong kidi ko na. Nalit ka manan, nilakay na. Gumanggani daw si Patun dato yung kahit online nga kanaya nga nagla-live stream ka din na pa nga pabalunan nila kaya naman panagtrabaho. Gusto pa ya. Yang nga ni si Patun na singagat tanda di ngayon na naka datat. Derwag. Marata natin Grumpy Bear na. Oh. Ang mawawatan ti panahon dito dati. Ang ka nga makaturog ta nakalamlamis tata di ka mo makaturog ta napudot. Sige, nyagaruti kaya mo nga napudot na lamis. May ginalamis at the heater. Oo. Tinagpudot ko, di ka makaturog ka talaga. Inya kakamayatan ngayon na labasa mo na panam. Diyan, New York. New York. Oh. New York kan dito ko the bay. Kan DJ ko DJ Houston. Really? Nagpipitas ngayon. Houston tapos DJ ko already to Pennsylvania na pintas. Already tayanda DJ ko ay Knoxville. Met Jenda. Nya data nga i-deliver mo tata. Makab. Oh. Jonathan. Kunana ni Joan basahin nyo. Ang kana makabasa ko men. Kunana ni Joan, isuno mga sawa ka ulit, sir. RJ, atay manang mutap no nadungo. Ay hang asawa masapol mo no manang. Manang di masapol mo.
Atay manang mo, tatno na dungo. Awa, dadya da ko man. Dadya Canada. Yung kwan. Dadya bangir. Bangir nga. Balay. Bangir nga kwa. Bangir nga kwarto. Kaya nga, Hmm? bangir nga kwarto. Awan, nilo ka na. Siyempre, mabutang madata, sinisitan ta may katimang biit. Kasi kamo, awan pa, pabalon mo, kanada kanya na. Puterdikan si man. Shout out sa'yo, Kaka Unlimited. Cab, sabi niya, good morning din sa'yo dyan, Kaka. Hindi kami makabasa sa comment ka. Jane. Hello, sabi niya. Hello, shout out naman sa inyo dyan. Yan, nagbupa ng bahay si Mr. Gary J. Vlog. Tag sa help friend ko, Jane. Wait lang guys ha, sige. Dungdung mo matangay, dumdumudom, melo ka na. Pitos pa po ang bahay, dya, sabi ni Kaka. Wala, sige, pitos pa daw. Wait lang guys, kasi medyo busy ng kaunti si Ilok, yung host natin. Kunyari lang naman, hindi daw umaangat ang tamsak na. Ayaban ni Brian data. Hindi ko alam. Cellphone lang yung hawak-hawak niyan. Just type Ilocana guys para si Nightboot ang magbabasa inyo ng bahay nyo. Para mas maganda. Datanak pa camera, wan eh. Datoy ka pa lang. Oo, hindi umuusad yung tamsak niya. 30 pa din. Tax ka no dyan. Aga ng paangat, haha, sabi ni Kaka. O, di ba? Saan ka pa? Yun, hindi umuusad din si RGBT, no? 238, oh. Tablabin nyo yan si RGBT sa Canada yan. I'm not sure si Mr. Gary. Paki-kwan naman si RGB10 please. Paki-kwan nyo naman, pakidikitan para kwan. Pag nakuha ko yung aking minimithi sa inyo lahat yan, ipapalaro ko lahat sa inyo yan. Oo ha? Palaro daw niya lahat. Hindi ma-search yung bahay mo, Jane. Jane. Oh, Not bagong searchable. Kitam, nagalisto na, di ba? Nagtumat ka niya, may. From Washington State, USA, sabi ni Mr. Gary. Saan ka dyan sa Mr. Gary J? Saan ka dito sa Washington State, sir? Nandyan ngayon si malapit na dyan sa kanya. Nadadanan niya palagi. Wala akong ibang lalabasan pagkagaling ko ng Vancouver, British Columbia kundi dito sa Washington. Oo, di ba? Lakewood po. Sa Lakewood pala ito. Nadadaanan mo nga. Nadadaanan mo. Sa Lakewood. Wow. Washington State. So magkakapit bahay pala tayo ng mga state. Sa Oregon State ako. Mr. RJ. Mr. Gary J. Vlog. Pag-ibig na walang dangal, nawala na talaga. Malapit lang dyan sa inyo, ate. Oo. 5 hours. Nag-search na siya. 5 hours talaga. Depende lang sa pupuntahan. Kaya sabi ko sa mister ko, lapit lang po. I-try na natin. Si Mr. Gary, madadaanan ko yan pagkakwan. Sir, ibaba mo nga yung number mo, takwan.
Dadaanan kita dyan pag nagpunta ako dun sa Portland. O, di ba? Ay, Kung magkita-kits kayo. Oo. Kasi, yan lang siya, paglagpas lang siya ng Tacoma. Memoryado talaga lahat niya. Oh. nagsa-search na yan. Hindi. Hindi, yung mga driver, memoryado na lahat yan. Kung saan, Oh, ayan na, oh. Yan yung number niya. na. O, kunin mo Oh. na. Teka lang. Sulat mo. Picturean mo na lang. Picturean mo. Hindi, teka lang. Wag mo munang erase. Screenshot. Hindi kasi sulat na lang yan. Ano. Opo, Tacoma, tabi ng Olympia, sabi niya. Oh, Oo nga. Doon ka sa Olympia, papuntang Highway 101, lulusot doon sa LA, sa California. Paki-delete na lang later po. Para ano. 253-353-9969. Paki-delete na, sir. Delete mo na, kuya. Hello, Mr. Gary J. Ito na siya, oh. Oh, kausapin niyo, dalawa. Hoy, shout out sa'yo. Hello, kuya. Gary, ngayon, umakyat ka ngayon. Talagang, Ibaba mo yan. talagang tinawagan ka niya talaga, no? Ayun, oh. Oh. Hi, sir. Oh, magkita ka yan. May trabaho ko, sir? Oh, nistorbo mo na. Ay, bagong panganak pala. Congratulations. Oh. Ay, congrats. Sige, papanoorin ko mamaya. Nagpakasal ka na, sir. Magnininang si Mami Ilocana at saka si Ate Pilipina, oh. Oh my God. Madadaanan ko kayo dyan. Makukan ko yan. Dyan lang pala kayo sa kwan. Malapit kayo sa kampo? Wow. Oh, dyan. Oh, ang ganda ng boses, oh. Lalaking-lalaki. Andyan kayo sa kanan, di ba? Nandyan sa kaliwa yung Air Force Base. Oh, yun. In between kayo ng Tacoma at saka ng Olympia. Ayan mo, sir, nasa akin yung number ko, i-save mo yung number ko. Ilocano ka ba, sir? Ay, taga-Olonga po. Ay, Ilocano din doon, ah. Kwan mo nga, sir. Ibaba mo yung bahay mo ta. Saan ba? Panggalatot, oo. Panggalatot. Oh, Pangasinan. Hindi bale, lusutan lang naman kayo doon. May daan naman doon sa loob, papuntang Olonga po. Ibaba mo yung bahay mo, sir. Kanina pa binababa, hindi mo naman didikitan. Hindi pa niya kasi alam kanina kung saan Hindi. niya makakasa. Kasi, Yung mga comment. kasi Naka-cellphone. yung iba kasi, yung ibang mga bahay dyan, lagi kong nakadikit na pala ako, kaya hirap na naman bumalik. Hindi ko matandaan yung mga pinagdidikitan ko. Pag bumalik ako, harang na naman. Ay, madamas siya sa harang. Sige, mahaharangan ka din yan. Bagong panganak pala si Mrs. Oy, congratulations. Yan, nagbaba na ng bahay. Yan, dikitan na. Hindi ko siya madikitan, kundi ako bababa. Ayaw
Mamaya, ilista mo na lang. Ilista mo na lang para dumikit. Kasi pag labas-pasok ka yan, Talaga, mabapay talaga. Mapanagdikit. Hello ka. tapos Salamat 9 million. tapos Geles kante. isa. Mangmang mo ni sige. Gawid ba na? Someone's putting in this door. This door. May kausap siya doon sa online video game. Salamat sa 8 million. Nandahal. Idikit ko nga yung ninja ko rito. Ayan, nakadikit na. Umangat na ng isa. Gawin natin 500 yan. Idikit ko yung dalawa para open ko lang yung tablet. Pag-ibig na walang nangalangalay ko sa'yo. Hanggang doon na lamang ang lyrics ko. Ta-da-da-da-da-da. Bumaba talaga si RGBT na. Agoy, guwapa boses. Sino yan? Si Rob Trip. Look ho! Shout out na. Road trip, hello. Agoy, guwapa ng boses. Ayan, may ano ka na, may jacket ka na, road trip. Road Trip, taga saan ka, baby? Dadagdagan ko yan, ididikit ko yung ninja ko kay Ay, ang cute ng baby niya, oh. Ang cute ng baby. Ang taba ng pisngi. The movie, Father and Son. Sabi. Ang cute ni baby. Daghang salamat. Ayan, magbaba ka ng bahay mo or pwede kang mag-type ng Ilocana. Thumbs up lang, host. Hi, Miss Sungit. Hello. Salamat sa iyong pa-thumbs up naman dyan. Miss Sungit. Umusad na ba yung mo? 32 na, umusad na. 32. Sige sis, matulog ka na muna dyan. Mukha niya, oh. Salamat po sa inyo lahat dyan sa pagdikit. You're welcome. Ayan. Ayan, done na po si Clarence sa'yo. Sige lang, auntie. Thank you, auntie. Thank you, Auntie Joanne. Thank you so much.
Idikit ko din yung isa kong alaga. Dagdagan ko yan. Pero hindi na ako mag-iwan ng hindi na ako mag-iwan ng bakat. Ang haba ng video ni sir, oo nga, 15 minutes. Panoorin mo na lang ng 3 minutes para mabilis mong dikitan. Pag magbababa kayo ng bahay, yung Kapag nagdidikit ka, sir, yung ano lang, yung 1 to 3 minutes lang po yung gaba mo para mabilis dikitan po. Para kapit na kapit po yung ano. Mr. Gary J, ano, yung bababa mo pong link, dapat po yung 1 to 3 minutes lang po para ano, mabilis pong madikitan at para matapos po nila yung video. Sir, Mr. Gary J vlog, kompleto Ricardo's pinanood ko 8 minutes, sabi niya. Ayan, 500 na yun siguro. yan, nagdagan ko yan na. Parating na ako. Bakit di pa yan Bakit di pa yan nag-usad? Nakadalawa na ako na dagdag. Nadagdagan na yan. O, yan, nadagdagan na. Nag-ano na ako kanina. Hi, Sis Donna B. O, yan, ididikit ko pa rin yung isa. 7 days pa lang siya niyan, sabi niya. Oy, 501 na, oh. Yan, nadagdagan na yan kasi tatlo na yun, ano ko yan. Dalawa din akin. Bakit ganyan lang? Si ano, para hindi naman yan, 501 na. Si ano na, si RGB10. Sige, mag-ano ka dyan. Uy, nabawasan ulit. What the fuck? Kiss my manor. Linamon agad. Uy, 502 na. Hindi, okay yan. Eh? What the hell? Ayan, andito yung bahay ng si Pilipina, baba ni Nightwood po. Yan, oh. Oh, yan, nadagdagan na. 502 na. Si RGB10 naman. Ayan, 8 million in the house. Akit ka na ulit, Batirog. Ayan, Mr. Gary J. Vlog. Pasukli na lang po, sabi niya, road trip. Ilagay natin dito yung bahay mo, road trip. Yan, 500 na siya. Sana hindi malagas yan. Uy, malaki na yung bahay niya. Pagawin natin 240 si Malaki na pala yung bahay mo po. Yung i-focus natin yung maliit yung bahay. Para makagraduate na po sila. Hindi ako nagko-comment na si RGB10. Hindi na ako nag-comment, nagtamsak na lang ako. 7 million in the house. Hello.
Yan, see? Umusad si RGB10. Nagdagan ko pa yan ng isa para 240. Pero hindi na, tamsak lang at saka hindi na ako mag-iwan ng ano, baka. Paano po ginagamit yan sa StreamYard? Ano po lang, Kuya, Sir Rob, ano lang, i-share screen mo lang po. Share screen, tapos add tab. Pero kapag naka-cellphone ka po, hindi ka po kapag naka-cellphone ka po at saka tablet, hindi ka po maka-share screen. So, laptop lang po. Why you're shouting, Siye? Yan, dahil isa pa, RGB10, nagdagan ko pa ng isa yan para 240. Ayan, i-search mo lang po yung comparison subscriber counter. Desktop, pwede yan. Opo. Pwede po, desktop po. Ano mo lang po, i-search mo lang po yung comparison subscriber counter. Kung dalawa po siya yung gusto mo. Pwede din siya social blade. Kung alam mo magamitin po yung social blade. Tapos share screen lang po. Uy, nagbawas siya nabawasan isa. Kasi 240 na sana siya. Yan, 200. Sabi ko na nga eh. Yan, dalawa na yung dinagdag ko sa'yo Buriktog. hindi na umakyat. Bakit nakulangan ulit ng isa? Ayan, nadagdag ulit. Ano? What the hell? Ayun. Mabawasan pa yata yan. Oh. Atras abante ba? Asan na si Buridog? Akit ka daw ng kausapin ni Santi Pilipina. Naka 240 ka na. Para wala kang masabsabi niyan. Ngayon sinipsipag Sante. Bukas talaga kasi mag-set up ka natin para ikaw na mag-LS. Ni Butirog Uy. Mag-LS ka Butirog. Uy, RG, Kulas, Butirog. Mag-LS ka na. Sa amin to. Makatimawag ni Bako na. Hindi ka nagbangir ka rin. Bakit nan? Ako yan. Pag-ibig na walang dangan. Nagpukaw isunod. Baka nag-LS na kasi ako kasi makatulog na naman. Bakit bumalik na naman ako ng 1,540 ako kahapon atras abante naman. Road trip, full pack done, 8 minutes, sabi ni RGB10 vlog. Akyat ka na daw. Or gusto mo mag-LS? Ikaw na lang mag-LS. LS na lang. Bawas na naman ako ng isa. Kahapon lang naka 1,000.
akyat baba, hindi pa ako makarating ng 40. The hell? Wala ako sa mood mag-LS. Sige, akyat ka para kumanta ka dito sa taas. Asan bahay RGB10? Ito po, binababa ni Nightbot. Ayan, akyat na para kanta ka. Uy, naboboring na ako. Ay, nako. Pati views, nagbabawas pa. What the hell? Views at saka tamsak ko na. Lalo na nung views ni LS, nagbabawas talaga. Hindi ko alam bakit. Sige na. Akyat na, akyat na. Karo ate nabasa mo dito. Dito yung Facebook. Wala na ka, nabarbunan ka kano nautog ka. Hindi ko na kayo maririnig ah. Teka lang, magsasalang lang ako. Magsasalang daw siya. Ay, kakanta daw siguro siya. Ate, 241 na si RGBT, no? Naka 500 plus na si Mr. Gary J. Hello, Mike Tess. Ayan, ho! Ayan, Mike Tess. Hello, hello. Okay. Teka yun, nakaduenda. There's a lovers Yun, no? as I look over my shoulder. All the stars are shining bright, like a night when I used to hold her. She's out down somewhere under the stars. Will shine on me. I'm dancing with a memory. I wish I may, I wish I might have one last chance to hold her tight, waiting. I know she's waiting. I know she's waiting for.
under the lovers. Okay, this song is kindly dedicated to all Filipinas, vlogger or around the world. There's a lovers tonight, shining down on the hub of this world. So many souls are in its light, but for me there's just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she's waiting for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Okay, maraming salamat. This next song is brought to you by Sobo. Ayan Sabi ko sa'yo, mag-alas ka di Pilipina eh. dati Na? Yan lang kayo at dito lang ako. Hindi ko kayo naririnig. When I feel like words gone wrong, I'm with you so well, but I don't know where you are. I find these tears on our own. We've been so far. We swam at the moon, and we've counted a million stars. But love still true. Friends have come and gone. Some have left me alone. But I started of this was before, and they made me blue. All alone in my heart I know there's one thing in my life that's still rings true. I can count on you. And all you do. No questions in the air. No asking why you're where. No looking back. Don't who is my war with mine? You're more, baby, importance of me. You're firework of fire.
my hand to just one place. Smell around of my days. Tell me where we'll do. Though not see it's close to you. No questions in the air. No asking why you're going. No looking back. Come on, you everything. Who is my woman? You're forever be important to me. My miracle. I wanna our troubles so far, and I'm not away. Just me and you. Beginning to feel get down on you. Okay, may sapay. Okay, hindi ko nakikita kung ilan ang viewers, pero sa'yo, para sa inyo, at ito mga kabayan, mga katropa, mga kapatid. You don't know me, any more than I know you. And I wouldn't blame you, you walk away. Watching you leave me, and the teardrops in your eyes. And that's me much more than I can say. No, I hate to think that someone could have hurt someone like you. And if I was down, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries on my back. Rest your love on your wall. Lay your troubles on my shoulder, put your worries on my back. Rest your love on your wall. That's for us. Oh, you in that corner of the moment I walk. So your lonely face across the room. No
won't forget it. I'm the way I must have been. Why didn't we still live so soon? You know I hate to think that someone could have loved someone like me. And if I like it by your side. Lay your troubles on my shoulder, with your worries on my pocket. Cause your love for me gone. Lay your troubles on my shoulder, with your worries in my pocket. Cause your love for me gone. How long, honey, for long strength live here where the last chance ago. I'm thinking I was worth the sea. How long, honey, when the loving does come, it was here when you left. Cause they don't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder, with your worries in my pocket. Sure would you go? Lay your troubles on my shoulder, with your worries in my pocket. Press your love on me one. Ayan na, tapos na. Anti-Pilipina, mag-LS ka na. Okay, peace. Anti-Pilipina. Kuya Kaiski, Ate Julie Pilarta, hello. Anong nangyari? Anti-Pilipina, mag-LS ka na, mag-schedule ka na. Oy, ano nangyari? Bakit mag-LS na? Si Butirog mag-LS. Ayaw daw niya. Hindi, maturog na ka, agawid na madamdamak kat dapat 2 oras gudwa. Kamsak ading. Thank you, Ate Julie. Thank you. Galas ka ng tini. Upat mo't lang people. Anong nangyari? Ilan nagpapanaw dan sa amot din? Naanta para maka-update si Auntie Pilipina. Baba ka na, Auntie, para sunod kami doon pag naka-ano ka na. Ada ba nang ngagyaw? Da. Ay, kunak na 1 sounds na. Manang Pilipina, ha? Ayun na. Sige, ate, ibaba matay premiere mo ta ipinta titan eh. Ita nga to. Amat nagunin. Hindi Pilipina, geles ka haan. Magakwan. Ay. Geles ka man. Mag-premiere ka na. Ay, mag-premiere. Mag-set up ka na. Para sunod kami doon. Sunod saan? Para sunod tayo doon sa LS niya. Ah. Doon tayo mag-ingay. Goreka ko na. May ko naman, te? Maturo ko ni Butirugan. Made, damdama pa. 2 hours pa eh. Ayan guys, mag-gusto naman po sa premiere na Ate Julie guys. Ito po, ipipin ko po sa taas. Thank you.
Ayan, pang-apat ako, ate. Naks naman ang cute ng aso. Tusok. Tusok-tusok ko na po. Naks, may pahabol. May pahabong pakulay. May pahabol pa. Patayabay. Nag-set up ka lang, te? Pinagkantada. Pinagkantada. Tapos nagsupay nagpatayab. Saan ka pa? O, dikitan nyo na yan. Auntie, mag-LS ka na Naguray ka. Baka palit pa din ka din ni RGB10. Lamang ka. Nalugi negosyon. Oo, mag-LS ka na. Magpalipad din si Butirog. So in the corner. Naka-set up ka nante? Magkwan din kayo Huwag nyo rin kalimutan na i-like and follow yung OFW Tambayan Online. Ayan. Bugbog ka mo isuda. Ha? Joke lang. Nante, di pa yung Madi, nakakuanak nag-schedule. kami. Gusto nga na volume DJ boses ko ta nakapulat dagiti nagdadak ng headset dito ko. Headphone dito lapayag ko. Anti-Pilipina. Ay, madama siguro set up. Hello, Melody Joy Samson. Hello, host Tamsakdan and Kalembang. Thank you po. Wait lang, magbigay po ako ng jacket nyo. Ayan, padikit ko sa ating super chat. Ayan, binaba ni Night po. Super chat. Super chatter. Mga katropa, iniimbitahan ko po kayong mag-follow sa OFW Tambayan Online. Sa Facebook page. Bumaba na sa Anti-Pilipina. Host, mabalin Tibalay. Opo, ako sa Melody. Sige, Ma'am Melody Joy, sige lang agkwan. Agbaba ka lang or i-type mo lang Ilocana. Ni Nightbot tagibaba. Agyaman na ti jacket nga baro labat intedyo nga. You're welcome. Aduti sustento ni Kuya Wel nga jacket. Ayan, Ma'am Melody Joy Samson, nandanak nito yung kwamon, top 15 ko na top 15. Facts about Aladdin. Ayan, Carton Smite. Ay. Tahimik sa Pilipina, nag-schedule siguro yan. Ay, nagsiset up siguro yan.
Mada-mada, hamon si Store Boy. Still no time. Wait lang ha. Magbasa ka muna dyan. Ma'am Melody Joy Samson, ayan po, makasalukuyan po akong nag-ano sa iyong 3 minutes and 1 second. Sa mga pupunta sa Premier ko, surety, balik ko, Gyaman na kabsat. Ano ba yung bahay mo, Ma'am Julie? Baka hindi pa kita nadikitan na. Pakibaba nga dito saglit. Ma'am Julie Villarta. Ma'am Julie, please pakibaba saglit yung bahay mo, ma'am. Ma'am Julie Villarta. Ma'am Melody Joy Samson Dan. Ayan, 3 minutes and 1 second. So you're in the corner. Nasaan na? Guys, lipat po tayo mamaya kay Auntie Pilipina ha. Ibaba ko po yung bahay niya dito. Hindi pa ata naka-set up. Wait lang. Mag-refresh tayo. Mag-refresh. Nahulog din yung kasama ko sa taas ah. Nasa nakapin sa taas, Kapsa. Nakapin sa taas. No, sir. No, sir.
Good morning, Kabsat, Danat. Saan yung bahay? Good morning, Kabsat. Salamat. Sablit lang, Kabsat. Kaya patamsakan kita sa GC. Malapit na rin ako mag-end, Kabsat, kasi iniintay ko lang si Andy Pilipina. Thank you, Kabsat, Dana. Ayan, Ma'am Julie Belarta, dan ticket na lang. Ayan, dan waiting na lang. Ayan. Salamat. Ayan na, nanti Pilipina. Hansamat, agel es. Mag-e-end na ako, guys. Mag-e-end na ako in 6 minutes. Ayan, punta po tayo kay Auntie Pilipina, guys. Naka-LS na siya. Lapag ko po yung bahay niya. Ayan, lipat po tayo. Mag-end na po ako. Thank you, Kabsat Dana. Thank you. Good morning. Ayan, palipat po. Ayan, Kabsat RGB Vlogs. Lipat po tayo doon sa kabila. Ayun, naka-LS na Santi. It's okay, Kabsat. I understand.
Kasi hindi ako naglapag doon kasi hindi ako nakasupport ng mga ilang araw. Pero na-reply ko na yung mga yung tawag dito, yung premiere na binigay sa akin ni Kabsat Jansport. Ayan, Kabsat RGB Vlogs. Ito yung yung hagdan, ito yung link ng Anti-Pilipina. Ayan, 4 hours ko na lang ito bago ko i-turn off. I-turn off ko na lang. Bye guys, thank you so much. Bye. Lipat po tayo.